Dalawang araw. Kapal ang pagbumukha mo talaga. Ang kapal-kapal talaga. Tanungin mo pa kung kailan. Dalawang araw na pa lang ako sinagot niya. May Sagittarius. Kapal ang pagbumukha mo talaga. Tapos malalaman ko na ganito pala. Sige na, Jen. Ang dami ng tao Ano dito. sige na, Jen? Sige na, patayin ko na to. Huwag mong patayin. Dito na magkaalaman, Noy. At least, di ba, alam nila kung ano ka talaga. Two-timer ka. Paano maging two-timer yan? Eh, wala na nga tayo. Anong walang tayo? Mag-end ka na nga ng live mo. Ano huwag mo siyang utusan. Bakit di ko siya uutusan? Isa ka pa. Yan, nakakaya. Utus-utusan mo. Ano nakakahiya? Mas nakakahiya yung ginagawa mo, Noy. Dalawa kami? Ano to? Nakakaya yan naman yung ganun. Kasi, siyempre, panira ka talaga ng moment. Ikaw yung ako pa yung panira ng moment. Eh, Ayan to, kaya Doy. parang Oh, kailan yung ganda Kailan- ng moment natin. Parang kailan lang ganda sa TikTok. Tapos, bigla one day, nag-iba na yung account mo. Hindi mo na ako minessage sa text. Hindi mo na ako Paano hindi? ako tinachat. Hindi mo na Paano ako kung message. Hindi mo na ako hindi tayo- tinatawagan. Tapos ano to, Noy? Ginatin. Mag-i-end live na ako. Anong i-end live mo? Huwag mong i-end live to kung ayaw mo maana. Nakulo ko sa Anong i-end inyo. live? Ewan ko din Sabi sa'yo. mo, iwala na tayo, di ba? Anong iwalay na tayo? Palagi kang another call. Alam mo ba kung ano Palagi yung sakit yun? palagi di ba sinisend ko naman sa'yo kung sino yung tumatawag, sino yung kausap ko, sino yung kachat ko. Sino yung priority mo? Ako Ikaw ba? yung priority ko, di ba? Ginawa kitang priority, pero anong ginawa mo sa akin? Ano? Ginawa mo akong temporary mo? Priority. Priority ba yung kailangan ko ng kausap? Tapos saan ka? Nasaan ka? Di ba lagi naman tayo nag-uusap? Ginawa mo akong temporary mo lang. Ang kapal ng pagmumukha mo. Kuraro. Alam mo kung gaano kita kamahal, pero binabaliwala mo ko. Anong binabaliwala mo lang? Ano ba yun? Sige na, bababa na ako. Girlfriend mo. Anong huwag kang bumaba? Kung ayaw mo pahiya Tama ka, ba yun todo na talaga. Girlfriend? Di ba Huwag kang bumaba. Kung ayaw mo mapahiya ng todo dito. Huwag kang ano dyan. Tignan mo, tumatago ka, di ba, Noy? Nag-iisip ka po kung anong sasabihin mo, kung anong gagawin mo. Nagtatago. Siyempre, nagre-reply sa akin, oh. Ay, ang kapal ng mukha mo, girl. Ang kapal, ang kapal, ang kapal. Ako yung original dito. Ako yung original dito. Ibaba mo na nga yan. Daming nanonood, oh. Huwag mo siyang utusan. Eh, nasa kanya na yan kung susunod siya sa akin o hindi. Huwag kang sabat na sabat niya kung ayaw mo mapahiya ng Yes. todo. that time, kailangan kita. Alam mo naman na stress na ako sa buhay ko, di ba? Di ba nandito naman ako lagi sa'yo? Gusto kitang kausapin. Mas Nag-uusap tayo. Tapos bigla na lang isang araw. Huwag mong balik na rin yung sitwasyon, Noy. Yung isang araw, bigla na lang ganito. Priority mo pa nga yung Wala. ka-duty mo kumpara mo sa Wala akin, na di yung, ba? wala na yung ano, binlock mo ako sa WhatsApp, binlock mo ako sa isang account mo, dinelete mo yung TikTok mo, tapos may TikTok ka palang bago, tapos iba yung nagla-login. Ano iisipin ko? Eh, may tayo pa.
Tapos sabihin mo, tapos sabihin mo dito ng harap-harapan, walang tayo. Ang kapal. Sinuuna mo pa nga yung ka-GC mo, tapos ako, sabi ko, sinong kausap mo? Ka-GC ko. Yung kausap ka-GC. Bakit hindi Di mo ba alam mo maiwan naman yung yan, ka-GC Noy? mo? Alam mo yan. Binibigyan kita ng time. Lahat ng gusto mo, binibigay ko, Noy. Binibigay ko. Tapos ano, saan ba ako nagkulang sa'yo? Tapos humanap ka ng iba. Para sa ganyan, para sa mababaw na dahilan. Ipagpalit mo ako sa iba na hindi ko naman alam. Nagpalit. Pinagpalit mo nga ako sa iba. Na may tayo pa. Ano kita pinagpalit? Ikaw nga yung walang oras sa akin, di ba? Binigyan kita ng oras. Wala akong pagkukulang sa'yo. Yung oras lang ba ang point dito? Hindi oras yung point dito, Noy. Alam mo kung sa totoo lang, Oras. alam mo kung ano ka, malandi ka. Two-timer ka. Ano bang Manluloko ka. Sinungaling ka. Paasa ka. Ano ba napapatibay sa relasyon din, di ba? Ang communication, bakit? May oras ka ba sa akin? Nagko-communicate tayo sa tama? Wala. Binibigyan Diba kita dati ng oras, tayo, Noy. 24 Binibigyan kita ng oras. Binibigyan kita ng oras, di ba? Isang oras ng usap, tapos sabihin mo, patayin mo na, mag-GC ka? Tama ba yun? Ewan ko sa'yo. Isang oras, enough na yun sa'yo? Isang oras, enough na yun sa'yo para mag-ano tayo? Para Anong isang oras? yung Whole tamang day. communication ba yun? 24/7 tayo nag-uusap. Oo, 24 hours tayo oo. nag-uusap. Hindi ko alam kung ano yung nasa utak mo nga. Bakit may iba ka Taon pa? na yun. Bakit Taon may na siya? yun. 24 hours tayo. Dati yun, 24 hours. Anong dati yun? Hanggang Bakit may ngayon. oras ka ba? Ami, May oras ka hindi ba? mo lang kasi maamin sa sarili mo kasi nandyan yung babae mo. Nandyan yung babae mo. Kaya harap-harapan. Kaya binabaliktad mo Wala. yung sitwasyon na ako yung may kasalanan. Pero sa totoo lang, ikaw talaga yung may kasalanan, no? Huwag mong gawing 2 days pa lang kami niyan naging kami. 2 days. 2 days pa lang naging kami. 2 Paano days. ko, ano niyan? Tanongin mo pa. 2 days. 2 days. Hindi nga kami nag-uusap ng dagdagan. Sige May na, iba pa? patayin So, ko may na, iba pa? nakakaya. Ang daming ano dito. So, may iba Sige na, pa. sige na, patayin ko na. Huwag mong Ano iba? patayin. Wala na akong iba. Dito tayo mag-uusap. Hindi mo nga ako, sabihin mo pang, mag-uusap tayo sa messenger, pero hindi mo naman ako kinakausap sa messenger. Paano ka kakausapin? Puro kandak-dak. Puro Di ba may dahilan puro ako. kandak-dak? Bawat mong salita, may dahilan ako. Bawat mong explanation, may dahilan ako. Oy, may Bakit nagsuggest. ganito, ganyan, bakit mo May ginawa? nagsuggest, mamili ka daw. Anong Puro mamili? kandak-dak, yun. Wala siyang dapat pagpilian dito dahil ako naman, di ba? Walang Puro kayo, kandak-dak. meron Ikaw, no? kami. Uda, ikaw, Wala no? akong ginagawa. Huwag kang Kahit na sabat wala ng akong ginagawa. ganyan ka mag-aano sa akin. Oh my God. Wala Masa akong naman ginagawa. utak nyo? Wala akong ginagawa. Pero pinag-iisipan Anong mo wala ako kang lagi ng ginagawa? Eh, marami ka na nga ginagawa, di ba? Marami. Ngayon nga lang ako nakipagpilas doon. 2 araw pa lang nga kami. Tapos, ano nga asahan ko sa'yo, Jin? Palagi ka another call. Sinong kinakausap mo? Puro ka another call. Sinungaling ka talaga. May pinabaliktad mo yung sitwasyon. Ikaw yung another call. Ikaw yung may kinakausap. Tapos ako yung pagbibintangan mo. Asawa ko to eh. Asawa ko yan. Kaso walang ano eh. Wala kaming problem na communication ngayon. Dati oo. Hindi ko alam kung ano. Pero meron na ngayon. Dati meron. Stable yung communication natin. Pero bigla ka nagbago. Ano nagbago? Hindi ako nagbago, no? Ikaw yung nagbago dahil may iba ka na harap-harapan mismo. Sa akin, may nakita ka ba? May nakita ka ba? Ewan ko sa'yo. Napapauli ba yung cheater? Ang cheater hindi napapauli yan. So ano ka? Hindi ka cheater dahil nahuli ka? Bakit? Tayo pa ba? Di ba sabi mo wala na tayo? Ano tayo?
May tayo pa, diba? Ay, paano naging tayo? Wala tayong communication. Ano ko lang tayo? Nagbe-message ako lagi sa'yo, pero ini-ignore mo ako. Lagi mo akong Tama na yan, binabaliwala. Naya. Lagi mo akong... Hi sa'yo, Kevin. Hello. Hi, ate. Hi, Excuse sorry lang, naman. ha. Hello. Concerned ano lang ako sa inyo. Nasa ano kayo? Nasa TikTok. Hindi pa kayo nahihiya? Hindi ka ba nahihiya sa babae mong tao? Parang ikaw pa yung naghahabol sa lalaki. Sorry ha. Prangka lang ako. Kakahiya yan. Babae din Kaya ako. nga. Kung Habol ayaw na na nga sa'yo po Sorry, ng tayo. lalaki Vicky. mo. Sinusuka ka na. Hinihimod mo pa. Siguro Sorry. kung ikaw siguro yung nasa sitwasyon, no? No. Pag mahal mo talaga isang tao, Nangyari gagawin mo na sa lahat. akin yan. Harap-harapan. Harap-harapan. May anak kami, harap-harapan. Kahit gaano ko siya kamahal, kung ginagawa na akong tanga, iiwanan ko siya. Hindi ko naman Kita mo ginagawang nang tanga tinatanggi yan. ka niya. Tinatanggi ka na niya na may girlfriend na siya at wala na kayo. Bakit pinagpipilitan mo pa yung sarili mo? Alam mo, kung magiging kayong muli, magsusumbatan at magsusumbatan lang kayo. Alam mo yon? Sipin mo. Need nyo. Ganyan na. Ate, babae ka. Pinano nyo. Huwag ka magpa- Na Huwag kayong ano kayo. magpakabagal. Correct. Lalo ikaw, ang ganda mo pa naman, Jeneline. Ang ganda mo. Hindi mo deserve ang ano, Hindi ka wala. magmakaawa sa lalaki. Hindi mo deserve magmakaawa para mag-stay sa'yo. Tandaan yan, babae tayo eh. Tama. Grabe ang sakit. Naano ako sa'yo, naawa ko sa'yo. Hindi, at saka ikaw din ex nonoy, hindi rason ang kawalan ng oras para ipagpalit mo ang asawa mo. Tandaan mo yan. Hindi yan rason para gawin mong kahit anong klaseng oras yan, kung alam mong busy ang asawa mo, hindi mo dapat ginagawa yan. Kahit ano pang sabihin mong kahit sabihin mong in another call, that's not para Liwanagin ganyan nyo muna gagawin na kayo. bago kayo hindi Grabe tama ka yan. ba yan? Ramdam ko si ate, mahal na mahal ka. Ang kulang lang sa inyo, Huwag kumakawa. Mahal na mahal nga niya, bra. oo, kaya nga lang, ate, huwag ka magpakatanga. Sa totoo lang. Alam mo kang Jen. Jen ka lang. Jowa na yung umakyat. Jowa niya, Ex kapit nonoy niya. ang pugi mo sa totoo lang. Wala- Pero kung wala na ganyan kami ka, ay, Ay, Wala na kami ng kuya Wala na ko, kami. ang pugi, may tanong ang ako pugi ng sa'yo. asawa mo. Sino ba talaga? Si Jane o yung si Sagittarius? Wala naman nga kami ni Jen eh. Siyempre yung Sara ulo. Oh my God, Noy. Huwag kang ganyan. Pero Noy, Sorry. pero mahal mo pa si Jeneline. Alam mo, ang ginagawa mo lang kay Sagittarius, ginagawa mo lang siyang rebounder. Mahal pa. Rebounder. Mahal ka ni Panakit Jeneline. butas. True. Panakit butas. Mahal ka ni Rebound. Jeneline, nakikita ko sa kanya. Ang hirap lang sa'yo, Panakit butas naghanap ng ka ng iba Sagittarius. na may oras sa iyo. Nararamdaman namin. Tingnan nyo, nababash tuloy kayo. Pasikat daw kayo. Nyawa. Tangina yung dalawa, prank to. Gago! Nyawa kayo. Uy! Tangina! Sorry. Grabe! Sorry. Sorry. Nabayok! Hindi ko na matigilan. Sorry. Grabe! Naaasad ako. Sa'yo. Muisit, sabi ko na nga ba. Grabe viewer nyo. Nagpupuyat ako sa kalokohan na to. Rapi tulpo. Scripted. Tao natatawa dito. Grabe comment. Di ba? Di na biktima, piste.
Hindi, kasi ganito kasi yon. Ganito kasi yon. True experience kasi yon. True experience kasi yon sa buhay ko na mahal na mahal ko yung isang tao, tapos another call siya lagi. Tapos nagsisinungaling siya na natawagan niya daw yung kaibigan niya. Tapos, Oy, 24 mga hours guest. kami na nagbi-video call. Galing nyo. Tapos, Kaibigan na namin yan si Noy since before pa talaga. Year na kaming Salamat sa- magkakaibigan niya. Oh, matagal na kami kaibigan yan. Nagsuot siya. Ngawa kayo. Sabi ko na ngawa, prank to eh. Kanina pa ako natatawa dito eh. Kanina pa talaga ako, kaya ako umalis kasi tumatawa ako Bumaba na nga. sa likod. Si Ate Mababa Jelly na naman, nga ang ako. galing ng bunganga. Ang bilis talaga. Ako kasi Kaya hindi ko nga ako marunong umalis, mag-away. diba? Sobrang tawa ko kasi sa sinasabi ni Jinilin eh.